na lang. Hilo lagi. Duhan eh? Ang duha. Ah. Ilan mo ko pa. Ito na mi, oy. Ito na mi da. Umanong uli. Ato tala mo. Oy, nilulay. Tayo, anak. Hindi ka, bro ko eh. Adit sila ko sa bali. Tayo, oh. Hindi ko man ano yung mo. Dito balay ha. Ayaw mo. Hindi ka nagawa. Yung sanay. Likod sa. Dali, ma'am. Nauri ba ka po ko? Kada, likod ma'am. Bujud. Likod sa. Pagkalada ng kwan, tanglo. Dito ko sa gawas. Suga. Yan eh. Ako galing ka Kristino kay kahit ba yung sahay. Uli na ka? Wala na limtan. Ang kalo ni sa Spider-Man. Asa di pa? Uwag. Saan nahulog? Kalo ni mo Spider-Man ah. Hindi bang kalo ang Spider-Man? Ay. Ayan, hello guys. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. Ay, welcome. Ayan. Ngayong hapon, ma'am. Ito yung pamati. Ang sakit akong tuhod. Abaga. Balman akong tuhod. Banhod. Ah. Ito po yun. Sakit tuhod, abaga, banhod. Dire na po na magbanhod. Akong liot. Gusto magbanhod po likod. Kanang mo trabaho ba ko? Manugit. Lugit o. Lugit. Sakit pa. Sakit ang hawak. Ito po yun. Ha? Mura to. Panalain. Pili pangidaro ni mo. Sa Sintay City. Unsa yung pinaka-main dyan ni mo sakit dyan? Pinaka-number 1 ni mo ginapamati? Unsa man? Ang tuhod dyan mo ni mong kwan? Pinaka-adlaw naman na. Ay, magwala-wala naman. Maayo, ano. Ngayon ka nasayod ka sa kuha. Naman akong anak na nagpapakaon rin. Pero Unsa man? Kira. Ay, si Kira Aguilar. katong Atong anak, atong mama, atong estudyante gani. asa na trabaho? Sa warehouse. Atong security? Oo. Imo tong anak, Oo. ang security. Oo. Oh. Siya may nag- sa adlaw. Dinibita siya daw siya. Sa adlaw dili siya. Mao ba tong estudyante? Oo. Mao ba to? Siya may nagkuan ako. Nagpahilo talaga yun ma kay sige makamulo na imong abaga. Ato niagi, grabe na. Grabe to ba? Kung sa una pa dyan. Oo, dili mahikap niyo yung Andre. Balik-balik, ano naman naman. Dugay na balik ka ron. Dugay na. Dugay. Bita na, kay dugay na, kay nibalik. Nakabensin na siya. Layo pag yung balay. Layo mo ang imrawan man sa kapihan. Layo man ano? Layo. Bikan sa sentro. Kung sa layo. Sintro. Kiblawan. Kuan, pretty pa o kuan, si Tinta. Sa Layo. kuan, si Kanang Malaban. anak, ang sing habal-habal o di kan payong-payo. Layo de. Layo. City. Ay, mangantam galing sa ilan ka. Ha? Ito yung mangantam mo ilan. Layo din ano? Layo mo ay. Pero kung may layo yun yung amateur kan. Kasi amateur, alam. Ilan balang Bahala na baha, dasmag. Kastilan. Sige, so dere, reka na higda. Oh, wala ko hindi sa lahat. Hapon pa ka. Ulit ka na. Ulit. Sunod buwan na uli. Ay, kaloy sa gina. Ha? May nabilin sa amo ah. Bisa may ulit din ang bilin. Wala. Ano man? Wala ko ba na? Di ko na lang ubra. Kaya naamang ko ako ang pag-kaan ko, pag nabuhi. Hindi, ikaw rin sa dito. Paginahan ba, May di ko klase na. akong ako. Kung wala yung klase, Klase di sa kuan, sa naasa. Sa eskwelahan sa to. Sa Spamas. Muli dito sa Amua. Kung magklase. Apo. Oo, ako. Kung magklase po, kung ako ko na ko nga grade 7 po, mabantay po na ako, magkuan, maguban. wala kay kauban dyan dito yun. Wala. Yan, sige na. Anay akong anak ko nga, layo-layo ako po. Pero ka nang kauban dyan sa balay mismo, wala ka. Wala. Mura ko sinama ko.
Dita, nakidaghan naman sa kauban. Pero wala kayo ka ng tapad nga balay diha imong anak, wala. Wala. Distansya lang itong kuhan akong abata isa. Mga pila ka balay. Isa Apro na. layo pod. Kanina na. Duol-ol raman to. Wa pod maduol gyud. Wala po. Ano ba? Ana din yung Matiguan Bay ka wa ka maminyog usap. Ay, hindi po eh. Hindi ko. Masig problema ni noon. Ah, Masig problema ni noon. Ada gila mo din ko. ah, Depende. Muna nato ha, ay duk mag-usap. Depende mo sa kuhan. Pero, yun lang. Ana lang gid. Sige, sige. So ang balay nimo sa Ihan, Kiblawan. Ihan? Buongon. Buongon ihan. Buongon, Ihan. Oh. So ayan guys, shout out sa taga Buongon, Ihan, Kiblawan, Davao del Sur. Davao del Sur mo no? No? So shout out sa inyo ha. No, na si Ma'am atong tabangan no. No nga mamaayo na kuto sa tumahimo no sa taning nga may dool dere manikamot gitang mamaayo ang ato ang mga may dool sa kuha no manikamot tayo banan sa pag-ampo sa Ginoo. Pwede man makaya kita lamang God no. Nagpalaban jud ta permanente. Permanente ko ta magpasalamat, magpatabang ano no. Ano gud So shout out sa taga Buongon, Ihan, Kiblawan, no? Shout out sa inyo, kumusta na mo diha? No? So, of course, ang mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel, special mention, Vietnam, Thailand, Singapore, Japan, United States, Malaysia, India, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Yan, maraming salamat. O sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa suporta sa kuha. Siyempre ang Pilipinas, maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, ayan. Nakoy parente sa Cebu, taga Danao. Hello sa inyo ha. No, sa Danao. Nakoy mga parente dito? Kumbana. Ano, sila yun. At una. Bisig na kayo shout out yan sa taga Cebu. Kaya nakoy mga subscriber. Huwag ka na ilan dito sa taga Cebu. Sa, shout out nimo taga Kiblawan. Ganda mo si Ma'am. Ikaw ma'am, naka-shout out ma'am, Kiblawan. Sige. So ayan, shout out lang po sa tanang viewers na ko karon, sa mga nag-subscribe, mga viewers, subscriber, sa lahat ng mga nag-comment sa kuha, maraming salamat. O sa nangutana sa kuha sa kuha ang location, address na ko, taga Digo City ko, Barangay Suman, First Club Street, sabi na compound. Purok Mangga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Yan mo na kung address Digo City ha. Shout out po na ko ang akong tanang sukay sa Davao del Sur. Taga Digo City, Davao del Sur, mga sukay na ko sa Hilot. Maraming salamat yan. Kung ganahan mo mag-friend, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. So ayun guys, mag-hilot ako guys. So, palatan alam mo, kung karoon lang ka nakaklik o nakakita ng video, mahilig ka hilot o traditional na panawa guys. Di ka na ni hantod mo man kinakoy part 2 po dani kay di na ko gina-straight kay di ka kaya kong cellphone no. So nakoy part 2. So ayan guys. Tanaw ta. So please subscribe, like and share. Shout out sa taga Kiblawan, Davao del Sur. Love you guys. Taga may ma'am. Dali ko to kanila ha kanila. Up, kanila. Kamot na to. Kamot. Isa. Okay na ka na? Online? Lisod? Okay na. Ito na. Relax lang. Yan, ready na ka? Ay, plato sa katas. Ay, bala ni mo laos? 140. Kamay na kayo. Imunta na 120. Hindi. Ay lang 100 kaya matumba na ka na. Anemic na.
mama. Nagsuon mo tong sinulite. Ito ka magwang. Sabi ko mo ito. Ubos na to ha. Dire, masakit po dire. Dire, kani. Dire, good. Dire, kani pahilot ka karon. Kaya ka, mama? Ha? Ginawa, okay na. Hmm? Ada kay buling. Okay na, apel malogod ni. Ba't hindi mo nabalay na yung banda? Ha? Hindi mo nabalay na yung banda ko. Asa? Ano? Yan na lang. Adyo? Ako ka siguro sisa. Sabay na lang.
Kuan. Hansel. Nabisco. Ano yun? Ang saan siya? Sa ikatagpila nga. Sete. Ano? Mag-isa ka Hansel. Chocolate na Hansel. Kulit man eh. Muka deh. Muka. Kaya naman ma-friend eh. Ha? Ma-friend. Wala ketchup? No? Wala. Ano? Tumba ang ano? Sakit gamay? Ha? Sulti sakit para ma-reduce on. O inom magkasa ko na? Dito sa sakay. Red horse? Hindi ko ba yun? Kuan ka kanang okasyon kanang naalay okasyon. Okasyon. Kung siniman ang okasyon, Didi oy. adi po, Di ko inom. isa na kabaso. Pero hindi na rin inom ko. Ano man? Kaya naman ko maintenance. Maintenance para asa. High blood ko ang diabetes. Taas mong sugar? Sa kataas? Ako eh. Ay. Patay pa. Sakit gamay? Punta lang gamay, para malayas ng panuhot. Nagapasa ka ko to hapon gabi eh. Oh, basta. Masa, hapbat, munas, ligo. Pamugas ko.
Guys. Isa lang. Sakit gamay. Kanino ka na Ito ka na uli. Narinig na mo sa sinanay ba? Ayaw naman po ni. Eh, kung wala ko yung luwag, siyempre. Wala mo gisakit. Kani katawa raman, no? Balik nanay, dili ba? Tagdam ni Miss Nanay. Mubalik ako doon sa magsakit. Dapat magpahilot niyo may sakit, no? Sakit gamay, ma'am. Sakit sa kaya. Maay kay gamay. Tulog matulog siya dito. Ah, nakatulog to? Ikaw? Wala ko. Wala mo nila kung huwag mata. Natulog na siya? May asin mo dala. Dugod mo ko, mga store sa tula. Basta siya kayo. Baan siguro na lagi mo niya. Wala na po siyang nililap. Nililap po siya nililap. Wala lang mo itong nililap. Kasi Nga. hindi na niya abante. Nga. Dahan mo sa ulit. Ay, dahan pa na. Hindi tayo mahinom lang. Hindi tayo mahinom doon. Kasi kung sa kadak mo istubo, basta ikaw mo doon, taksimag ka. Tingnan niya ba yung pagkaulang Facebook? Sabi mo ng pagkaulang Facebook? Post lang doon. Ito kung hindi mo, gusto mo bilhin ng bayaran. Hindi mo, hindi mo pa ng Facebook ng
Mana daw ko lihan. Ambot lang po ganyan natin buwang mo ulit ng balay. Mama, bita, ginuguyok diri. Buhi yung balay, kaya ako na lang dahil yung mga limit, pero Tagang po to sa kayo mo. ang hapon, Lain magkabiyaan. ginatog diri, ang saon lang ng baboy. Pwede magutata dito magkuhan kay nakakaon naman ng baboy ug malapit sa no? Ano? Ito dyan daw sa balay ni Datuyok-tuyok. Ay, Ay, tuyok-tuyok. May tao ba? kinsa man ito yun? Kinsa yun? Mangmo. May nagtutoy dito? Nasa kay mamatikdan. Babae, laki. Kung lalaki, okay ra. Gani. May pangayaw dito na ina. Hindi pa nga niya. Wala mga yun dito. Hindi na nga niya. Ay, kanang mamatay. No, maligpas ba? Bukid. Bukid ba na ano no? Alam ko sa sagot at may patay gali. Napakabuhian na lang sa start. Tingog ko ng ilo. Ha? Nanay pinay na ilo dito ba? Pwede isugan. Kamo? Pabuhian na lang dulo to. Ay, kasi wala ko. Yung makapaato, Ba, swerte, ang mga ato dito. aboy, agorali ay. Wala ko. Yung buhian mo layas, Sa pahiktan lang, dito lang butang sa akin. Sa pahiktan. Sa may tirik na lang. Mabit ako sa mama, yan nilog nandit sa teres. Ginaunsa lang, pagkot niyo. pagod yun ang tuyro ah. Ah, Pwede man magpagod ibutang man ang giro siya, dito pero ba? nakakulong Pag ang nikuan. good. Mulanggi ako mapagod siya, nakakulong man, di gihapon. Pero kamuha na lang, may na lang. Nabukaw. Gani, Makapupaw na. magani ako mamangin. Ako lagi, ang lawagan pilo, di kita tingog. Naupod. Tapos, Ha? ayun. Gusto man laki dito ng suri-suri, ulit tawag ninyo. Wala man ako ano kung malaki. Baka nang naalam sila mamatusan magtulok-tulok. Kasi mga awat, Lawak. Lawak, ano? naniib ba? Kasi kawato din ng giro. Nakagunit ako. Narako, ilan na gabi eh. Nakakagabi eh. Pero kanang ikaw, nakaka, wala. Naako sa gabi eh. Napon. Wala pa kakasilingan. Ano, kung bata ko? Tugan din yung barangay. Taga diara na.